Hi guys! Papunta kami ngayon sa ibabaw kasi mangunguha kami ng balanghoy. And then, makakuan daw kamunggay. And then, ako mga kauban dito. Say hi mo everyone! Hoy everyone! Asan ba sila? Hoy! Hoy! Naguna na sila gibiyaan ako. So, mauna ako mga kauban guys. Mga silingan na mo. And then, ha? Ha? Sige lang, di sa papabot na, ang ako mga kauban, sige, hi mo. Dara, So, dili yung tami mga ka ng balanghoy niya, ang nakapait, dili man ni sa iyang lolo. Si, kuan ni sa iyaman ming lolo, mga padong, ibabaw karon mga kuan, balanghoy. Dara ko mga kauban, mga gwapa kayo, sexy kayo, si Marjorie, o si, Istorya yung pangalan, day. Si Marjorie. Inya, si Kuan. Sige sana siya. Ang akong followers, always siya nagtanaw sa akong vlog. Ayun na guys, abang-abang doon sa ibabaw guys kasi mangunguha kami ng balanghoy. Again, this is Jessica and welcome to my channel. Yay! Mato sa migbabaw. Hanap muna kami ng panggatong in Bisaya kahoy. Mahamig kahoy pangsugnod ba pangsugnod. Lami kay diri magpahangin nay payag. Matuyok ra ka diri sa Digosheri. Say hi. Hi. Say hi. Hi. Plastic. Mangunguha rin kami ng guys, kapayas guys. May kapayas rin dito guys. Ito my favorite vegetable, papaya. Kaya trainee, ikaw rin maghawd-hawd ko, hindi ka kabalo. Si Marjorie ra, kay siya yung pinaka-skirt. Pinakapaliit. Sige, angkat. Ay! Angkatin mo. Pwede mo naman tigbasin Di pamutlan, hinoon niya ang tangang iyang agian. Ay, nainayan ang wang. Ay, ako nang kabuton wang. Para di tayo punit-punit wang. Maligid pa yun. Sige, go na lang. Sige ha. So, ayun na guys, kakabutin ko na lang yung kapaya dito guys. Papaya? Dala, sige ko Tulupin! Uy, wag mo tamasin yung tulupin. Ito guys, papaya. Ito, bakwa. Atuyo. Niguro, makakain. Kwato ka. Question, kinulit siya. Question, di ko rin. Sige, ba kayo guys? Sige, ito ba kayo guys? Dagan man, pwede naman nato na tumaon. Dala pa, wang. Ano wang, isulod wang. Habang nag-gawin, kumay kislupin. Kamay siguro. Yan ito na kayo. Uy, kainin. Balik yung tai. Buong Buong tai, no? Nanay, naka-otot or baho lang yung tai din napita? Buong tayo na pita. Gabain. It smells bad, something fishy. Kapoy, wang? Kapoy, uy. Ha? Kapoy. Laban ng tawang. Laban lang. Laban Japan. Saging niya. Si saging din, babuday. Asa mo saging? Buladay. Asa man? Oo. Ang singot guys, dili lali mangita gulay guys ha. Dili lali manguwag kahoy, Awang singot. Uga ka ilang kahoy na ko ay so yun guys, maghahanap muna kami ng kahoy. Dito kami sa masukal. Sa masukal. Kala nila may tambubuan. Tingnan niyo guys, parang nag-a-adventure kami dito guys. Pumasok kami sa masukal na daan. Sa daming bagnutan. Tingnan mo yung kasamahan ko. Laban lang tayo sa kalisod day. Ang kapait o kang kalisod, maagianan na to ni. Ang black eye o kasakit day, mawagtang na laban lang. Laban Japan. Laban Japan, say Laban Japan. Isuri mo Laban Japan. Laban Japan. Ha? Oo. Sila nangagi dili pagpauli na sila daghang kisag kahoy kita papauli ito pati kahoy. Nakitang-kita dito yung syudad sa Sieti Degas tite ay ngit-ngit.
daghanan na wang. Dara diri kuan. Daghanan na lang day, bahin na lang natong tulo. Ganun na lang. Asa tong... To apa gusto gid unta ka palamian. No! Ha? Yan ang napalami pirmi Wala oy. Unya pag uli din lagi unsa di ka, ori ka palamian. Wag yun! Giunsa naman ka? Di mo sakit na! Saya nga oy, imbis among tuyo diri ba kay kuan bulang hoy, wala man oy, gagmay pa. Mobalik lang daw mi mga kuan, mga next month or kuan duha ka bulan gikan karon kay bag-o pa dong tanom or bag-o pang subol ba wa pa kay dagkong unod. Mobalik lang mi guys. Sa magibuhat karon nga na namig kahoy nga pang sugnod o kuan gulay kamunggay. Sayang kay lami unta magkuan ba. Magbalanghoy nga gataan gani kay hawd kay ang barang jinjin mulutog kuan balanghoy nga gataan. Ingaw ko lami kayo. Sunod na lang guys. Sunod na may mga og balanghoy. So ayun na guys, mga nga mi kahoy. Paspas niya guys. Hindi siya nakapunta. Oh. Dito magilog kay kailangan pagkahoy. Yun guys, bubughain ko muna itong kahoy namin. Dapat ano sa balay, di na ito magbugha-bugha. Dito natatulog kay kahoy, dito sa pangahoy mo. Ang bagay sa lugar sa balay. Kuan, kininitas. Kasi ang kahoy sa inyo ha. Papa, di kan sa ubos. Ito yung papa, pangahoy pa. Actually guys, ito guys, kaya maliit lang yung kinuha ko guys kasi may ano naman kami guys, may gasol, and then ito guys, panglata-lata lang ito, sama ng maglata may munggos, like kung magkakapira bibili ng karni, ng bukog, ay bukog nga sa karni ba? Nga mo lang yung panglata kay ang kanuna mo or pangsudan nga simple gasol naman. Oh. Wala ay palit dia kanitang bubuan kapag ana. So ayun guys, ito guys, kaya maliit lang kinuha ko kasi pwede naman mi gamay kay panglata naman ni. Kung napoy kwarta makapalit, ug wapoy kwarta sa pilat ano, maglata puti chanilas. Kung makakwarta, makapalit og karni, lataan mo na, dinag ng bukog. Dili may magluto sa kahoy, kaya parang mga itlog lang, pritohon, gulay-gulay, dito sa gasol. Mo nang kahit konti lang yung kinuha kong kahoy, okay lang to. Mas kailangan din yun sa iba kasi wala silang kuan, wala sila ng kahoy, ha? Ako tuklod. Dito oh. Ano mo tagyabas? Bughaon lang namo eh. Bughaon lang ako ilaan. Meron na kaming kapayas at saka malunggay, so ano na? Save na yung kahoy at save na yung ulam. Kasi kaso guys, bulanghoy sana kunin namin dito. Kaso lang, bulanghoy, maliliit pa. Ayon sa lulo ni Jinjin. Ayon sa lulo ni Jinjin, maliliit pa. Matukuman hindi pa ang kahoy, dito na madalis ka, kuhan. Pasok na namin dito guys. Tama na ni eh. Kuha, dyan nilintari na dako kayo. Tama na ko ang uwang, balaga may rawang. Tama na ko. So for today's video guys, tapos na kaming nangahoy and then it's not easy. Dili jud limang kahoy. O dira mong kahoy oh. And then again, this is has been Jessica and don't forget to like, share and subscribe. Thank you.